Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go.
Ay! Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag
ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi! Chino!
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Kami mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan palak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to?
ultimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ng aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit nga kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? ating sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing!
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kumakain kasi ako chichirya. Pag nagsalita ako, kagad tatalsik lang. Okay, ito na. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Kanina po nakikinig po ako ng Dear Love. Aaminin ko po na ako po ay isang babaero. So totoo po ba katulad nung kwento kanina sa Dear Love na kapag ka babaero ka, ang gante ay sa mga anak mong babae? Hala, natatakot ako! Ala! God bless the tambalan! Pero hindi ko mapapromise na hindi ako magiging babaero. Ayan na. Ala! Alam nyo minsan, meron tayong mga naririnig, napapanood at nababasa na magre-remind sa atin na may mga bagay-bagay tayong nagagawa na hindi tama. At ngayon, kapag ganyan na ni-remind na tayo, binigyan tayo ng pampagising, di ba, pang kinuhit ka. At sinabi na ko yung ginagawa mo mali, ganyan. Huwag mo nang parang iyabang pa, nagagawin mo pa ulit, di ba? Na-justify mo. True, Lalu. Okay, eto ako. Naniniwala ka ba doon? Kasi Oo. sabi daw, ako din eh. Kasi ako biblically speaking, Ayan. sinasabi kasi sa Bible na ang kasalanan ng magulang, ang mananagot yung anak, apektado ang buong pamilya Ayan. hanggang fourth generation. O kung si Diego Bandido meron siyang biblically speaking, syempre, meron naman akong scientifically speaking. Okay. Ayon sa science, Aha. joke, wala. Kaya nga, di ba, ako, wala. iniisip ko yung yung tatlong heart attack ko, malamang isa sa mga consequence na nangyari yun sa akin, sa ginawa Ginawa ko ng dati. mga magulang. Hindi, Ay, ikaw mismo. Oo, ako mismo. Yung dalawa naming anak na hindi natuloy, na nakunan yung misis ko, tapos na itopic. Isa sa mga naniniwala ako na consequence ng mga pinagagawa ko dati. Pinagagawa mo or pwedeng ang pinagawa ng ninuno mo. Posible din. Na ikaw nga din Kaya yung sinasabi ko na pinagagawa ko dati kasi dati nang babae din ako. Ayan. Oh. Ikaw na Ha? nakikinig ngayon, ha? Ikaw na Gusto mo? nakatutok ngayon. Gusto Sige, mo? try mo. Tatlo. Aswerte pa to si Diego Bandido kasi nandito siya sa kumpanya namin. Correct, oh. Merong tagasagot ng Tama. kanyang heart issue. Ikaw. Ayan. Iba-iba tayo. Oo. Hindi, yung sinasabi kong scientifically speaking, dun sa nababasa kong libro about the brain, meron talagang effect. Yung, kunyari, ikaw ngayon. Kunyari ito. Kaya ako ngayon pa lang, gusto ko na lang, hindi pala ngayon. Simula nung nabasa ko yung libro na yon about the brain, nagsusorry na ako agad-agad sa future generation ko. 'Di ba? Kasi ang nakalagay doon, kung ikaw ay naging addicted to smoking, ganyan, o kaya kung ano man, yung mga ganyang klase mga vice na hindi maganda para sa katawan, aminin na natin yan, meron po malaki Na-absorb ng katawan, ng genes mo. Oo, 'di ba? Merong malaking possibility, hindi nga malaking possibility talaga nga yung chance na yung susunod na henerasyon meron siyang magiging obese, Correct. meron siyang magkakaroon ng mga kung ano mang mga problema na konektado dun sa mga ginawa mo. So, Kaya ibig dun sa sabihin, mga nagve-vape ngayon, alam nyo na, 'di ba? inabsorb ng katawan mo, tapos nagkaanak ka, naipasa yung genes hanggang sa... Oo, kasi pasa-pasa naman po yan Mana-mana naman po talaga ang lahat ng bagay 'Di ba? Kunyari, ba't ko sinasabing mana-mana ang lahat ng bagay? Huwag kang mag-expect na magiging 6-footer ka kung ang mga magulang mo o kaya lahat kayo pag nagre-reunion, bangkito lang ang height. mga Gasolito punggok. lang, correct. Huwag ka
mag-expect na maging 6-footer ka. Pwede siguro kung nahaluan. Yan. Ayan. Ano nangyari? May nagkaroon ng ganap na iba at nahaluan ka. Tama. 'Di ba? Kasi it all boils down to genes. Yes. Genes na mamana po 'yan, 'di ba? Kaya nga papansinin mo ang isang pamilya, magkakamukha sila, magkakawangis, 'di ba? Magkakakulay, 'di ba? Nagkakaroon lang ng mga changes eventually kasi may siyensya. Tama. 'Di ba? Kasi kunyari sa aming apat na buong pamilya, ako talaga yung pinakamaputi sa kanila. Siyensya na 'to, 'di ba? Kasi mana sila lahat sa tatay nila, ang tatay nila moreno, 'di ba? Kaya mas maputi ako kay Princess, mas maputi ako dun sa bunso ko kasi siyensya na. Pero otherwise, ano yan mana-mana talaga yung kulay, ugali actually. 'Di ba? Yung mga ganong klaseng eksena. Kahit nga yung mga sakit, di ba? Halimbawa, sa pamilya nyo, high blood kayo. Correct. Kasi yung puno, umabuso sa katawan, sumiksik na sa genes, yung lifestyle, yung kain, Ayan kung ano, na. naipasa sa mga bata. Yun na nga. Hindi ba't kaya kapag ka nagpapacheck up, laging tinatanong yun? Parang gusto mo sabihin dun sa doctor tsaka nurse, pakialam nyo naman kung may history kami. Pero lagi tinatanong, ang pamilya po ba ay may history ng cancer? May history po ba ng hypertension, high blood, diabetes, ganyan. Kasi merong bearing kung meron kang nararamdaman sa ngayon. Ayan. So diba? which makita din natin na connected din siya sa sinasabi sa Bible, yung nangyayari sa science, sa katotohanan. Diba? So ano siya? So uulitin namin, tinatanong mo kung totoo kaya yung gano'n, na kung ano yung mga naging kasalanan mo, ito, ngayon na babaero ka, kung ito ay may epekto doon sa mga susunod, sa mga magiging anak mo. Diba kaya nga sabi nila, ang pantutukso nila dun sa mga ang anak ay puro babae. Ang sinasabi, bayad utang. 'Di ba? Noon parang natatawa lang ako dun sa idea na yun. Parang diba? grabe naman bayad utang. Siguro ganyan. Pero meron daw Meron at merong Tsaka tingnan mo, hanapin mo yung mga buhay na mga naging babaero dati. Tingnan mo yung buhay nila. Ayan. Yung sa pamilya nila, anong nangyari. Diba magulo? At saka alam mo, kahit na kunyari hindi ka naniniwala kasi feeling mo walang proof yan, ganyan, or whatever, di ba? Simple lang Ang pambababae ba ay ginagawa ng isang tao na, is it kindness? Is it good na iba-iba ang mga babae mo, niloloko mo yung mga babae? Correct. Yun lang yun Kahit pa, wag na nating isipin yung susunod na generation, sa totoo lang. Kasi hindi mo naman sila makikita. Hindi naman natin sure kung magra-rapture na bukas, di ba? So hindi ko naisipin yung susunod na generasyon. Yung ngayon na nga lang, yung ginagawa mo, okay ba yan? Ayan. Proud ka pa? Correct. Hindi mo mainit ang ulo ko ngayon. Hindi pwedeng i-justify. Hindi pwede. Hindi pa natutunawan ng chichirya si Hindi Nicole. pa. Ganyan. Ganitong nabitin ako dun sa kinakain kong chichirya. At kailangan ko na magtambalan Diba? So, hindi mo pwedeng i-justify. Hindi na ito, sige, gets ko yung, pakalam ko naman sa future generation. Or, iniisip mo, totoo ba yan? Hindi naman totoo hindi naman yan totoo. Yun na nga lang Tatanong namin, tama ba yung ginagawa mo? Yan. Diba? Yun ang bababae ka, nanloloko ka, nagsisinungaling ka. Ang daming kaakibat na dyan na kasalanan sa pambababae. Correct. Parang ano lang yan, ripple effect, 'di ba, ng kasalanan. Parang halimbawa kayo dito sa trabaho, kung yung isa sa inyo may ginawa na hindi maganda, maapektuhan yung buong team. Totoo. Ganun lang yun. Di ba parang katulad ng yung sa mga schools, ewan ko kung ngayon ganun pa rin ang ruling pero natatandaan ko dati, sa school namin, bawal kang lumabas ng naka-uniform. So, dapat ang uniform is only worn sa school. Yun lang siya talaga. Hindi ka pwedeng maglakad-lakad sa glorieta, hindi ka pwedeng rumampat, bumili sa kung saan-saan na nakasuot ka ng uniform. Kasi dati kaya yung mga bulakbol dati, may baon na pang sibilya. Yan, correct. Kasi representation yung na sa totoo lang, nakakainis mang isipin, pero totoo na pag merong nabalitaan na naka-uniform, na nakikita na ninigarilyo, for example, na naka-uniform, hindi natin maiiwasan na ang thinking ng mga iba, grabe, pakawala lahat dyan. Correct. 'Di ba? Lahat ng mga estudyante dyan, ganyan, hinahayaan ng mga magulang, may ganun ng judgment. Tama. Kasi nga, kung ano yung gawin mo, iniisip nila na ito na yung kabuuan. 'Di ba merong ganon? Correct. Kaya nga kapag halimbawa may sa tropa may durugista, maiisip mo ni ibang mga katropa durugista din, 'di ba?
So ganun, meron po siyang ripple effect. At dahil may ripple effect ang kasamaan, ganun din naman ang ripple effect ng kabutihan. Yan, oo. Huwag din natin kakalimutan na meron ding positive Correct. side. Kung hanggang 4th generation sinasabi sa Bible, yung consequence ng kasalanan, yung mga sumusunod naman kay Lord, Ayan. thousands of generation ang ibe-bless. Yan ang blessing. Oo. Alam mo, yung mga ninuno talaga natin, yan Oo, talaga tingin ko talaga Sisihin ko talaga. Tapos ang nakakalungkot, di ba maninisi tayo ng ninuno? Pero tayo din mismo, sa henerasyon natin, sa ginagawa natin, may mga ginawa din talaga tayong Tama. mga hindi din naman talaga Oo. tama. Ayan. And for sure, kung 'di ba, maging DJ day yung mga susunod na henerasyon natin, siguro mga 4th generation, yan din ang sasabihin nila eh. Siguro kung babalikan ko yung family tree ko, yung 'di ba? At babalikan yung mga kwentuhan nung araw, walang hiya talaga yung mga ninuno ko. 'Di ba? Nakakaloka. Merong 'di ba sinasabi nila yan generational curse, generational wealth, yan yung mga ganon. So, let's continue to do good. Again, kung di ka naniniwala sa mga generation na yan, at least, yun naman kasi ang tamang gawin. Saka the thing is, tingin ko nang convict ka na dahil pwede mo naman hindi mapakinggan yun. Kaya pwede nga. naman na napakinggan mo, parang wala lang. Oo, ito. Tinanong mo pa. Tinanong mo na, totoo ba? Oo. Ganon. Yan. So, iwasan na yung mga ganyan para walang may madamay. Okay lang sana kung ikaw lang. Kaya nga. Oo, Oo. Pero may madadamay eh. Yan Yun nga. yung sinasabi natin na parang unfair ang mundo kasi may mga inosente Correct. na nadadamay. Totoo yun. It's a messed up world Ay, talaga. nako, napaka-messed up talaga ng world na ito. Kaya nga, isa po itong pagpapaalala sa lahat ng mga magulang na because we have a messed up world, 'di ba? Let's continue to try our best. Hindi Yes. naman natin talaga magagawa ng perpekto ang mga bagay-bagay, 'di ba? But let's continue to try our best na i-prepare yung mga anak natin Correct. sa messed up world na meron tayo, 'di ba? Ayan. Na sila matapang, Correct. hindi basta na kapag ka merong matinding pagsubok, ano ba yung kanilang unang gagawin, 'di ba? Yung mga ganon. Inihahanda natin sila kasi ngayon talaga ang mundo ngayon nakakatakot. Apakagulo, apaka-messed up, Oo. apakalahat. Oo, kaya hindi natin masisisi may mga iilan na ayaw na nilang mag-anak. Ngayon, totoo. Kasi sa nakikita nila sa Correct. panahon ngayon, Totoo. mahirap eh. Alam mo dati, Jegs, ginajudge ko yan yung mga taong ganyan na parang, alam mo naman, judger. Sinong Nicole Ayala yung nagja-judge na yan? Ano yung Nicole Ayala the judger? Feeling perfect, akala mo naman ang tangos ng ilong. Ang bilis Dati tumayo. Nicole Ayala. Alam mo? As a judger, di ba? Dati ganun ako eh. Grabe naman, ayaw mag-anak. Eh, di ba? Ang pag-aanak ay isang blessing. Pero totoo eh. Pag naisip mo nga naman na napakagulo ng mundo, mag-iisip ka rin. Tama. Ay nako, basta mag-isip-isip kayo. Correct ka. Ako pong kumikinang naulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Oo, dati may ganun akong judgment eh. Grabe naman. Dati Ayaw pag nila hindi natin mag-anak. maintindihan, ano ba yung Oo, aso? grabe. Diba? Parang, ba Pusa. yan? Aso, pusa, ganyan. Squirrel, chipmunks, ganon. Tapos may isip mo, nga no, responsibility. Oo. Kasi, lalo, Jigs, pag limbawa nakakita ka ng mga batang paslit, tapos nasa daan, Tsaka yung ano ngayon hindi maalagaan. yung environment natin parang hindi safe. Imaginein mo na halimbawa, inatid mo yung anak mo sa school, tapos pag uwi may mga gumawa ng hindi maganda. Correct. Di ba meron Unlike ng... before, eto na naman tayo sa panahon natin na at sabihin mo, bigyan ka ng baon ng magulang mo, maglalakad ka, tapos Tama. uuwi ka. Oo. So, wala pang mga puting van na Wala. sinasabi. Correct. Di ba dati ang puting van ay puting van. Oo. Mayaman ka kasi may van kayong puti, 'di ba? Ayan. Ngayon ang puting van isipin mo, 'di ba? Kaakibat niya kidnapping. Correct. Oh. Kaloka. Ito nga nakwento ko na to nung araw kwento ko sa Jigs. Dati, alam mo, sobra kong ang dali ko talagang yung loob ko ay madaling nahuhulog. Ibig sabihin, it doesn't take much para mag-trust ako. I'm very trusting. Kaya ang ending, nasa scam, 'di ba? There was a time, Jigs, na nasa Star Mall EDSA ako. Tapos sabi, ito, may dala kang blue na payong. Ganyan, na ka na, parang qualified ka para magkaroon ng, naka-blue ka, qualified ka para magkaroon ng payong. Sabi sa akin. Tapos, alam mo ba, Jigs, pinasakay kami sa pinasakay kami sa parang L3. Sumakay ka din? Sumakay ako. Dinala kami sa Mega Mall kasi sa Star Mall yun, Star Mall EDSA. Dinala kami sa Mega Mall kasi nasa Mega Mall yung, ano Yung ba yun? office nila, Office Family First ba yun? Basta parang ganon.
Alam mo yun? Buhay pa ba yun? Di na. Wala na yan. Hindi ko alam. Basta Hindi na ako sinadali doon. Di ba? Sa Mega Mall. So, isipin mo, dun pa lang eh. Una, sobrang siguro, baka hindi pa rin naman ganun katindi kasama yung mga tao. O, alam din ni Papa Pindot, di ba? Na hindi pa rin siguro ganun kasama yung tao. Kasi sobrang trusting ko na talagang sa Mega Mall kami pupunta. Pero sa totoo lang, di ba? Kung ngayon mo yung gawin, di ba? Nasa Bulacan ka na wala ka pang magawa, di ba? Kasi hindi ka na makalabas. Di ba? Wala, nagbago na yung world. Hindi ka na basta-basta pwedeng sumakay sa sasakyan para kumuha ng libreng payong ng family purse. Di ba? Ay, kaloka. Kasi nga, iba na yung world. Correct. Kaya nga, di ba dati, mas madami yung mga anak? 6, 7. Ngayon talaga takot na yung mga tao. Oo, takot na. Di ba, ibang bansa nga, parang one-child policy? Oo. China ba yun? Basta may ibang mga bansa na one-child policy. Kasi nga mahirap eh. Tapos naisip mo pa mambabae, babalik ako sa'yo, kuya. Ganun tong hindi ko naubos yung chichirya ko, mayos ka. Balik na natin si Nicole para maubos na yung chichirya niya. Okay, sige. Exit na muna kami ha. Mamaya tayo ulit kwento na mahiwagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. Nagagaya, naiiba.
Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Pundol ay... Hopya bab. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ngunit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Emma, tayo ay tagay. Tagay! Tagay!
sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jeco Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Marie. Aaminin ko na po, ang talagang tagapakinig po ninyo ay ang ate ko. Naisipan ko pong sumulat dahil umaasa na ako na maririnig niya kapag binasa nyo. Dahil po kasi iniidolo niya kayo ng todo, baka po sakaling matauhan. Hindi ko na po kasi alam kung paano ko siya matutulungan. Ganito po kasi, napakabait po ng ate. Pero yung kabaitan niya po kasi nasa borderline na ng pagiging utu-uto at tanga. Elaborate ko po kung bakit. Nagtatrabaho po ang ate sa Maynila at minsan isang buwan kung umuwi dito sa probinsya namin. Tuwing dumarating po ang ate, parang may piyesta. Dagsa ang kaibigan at kapitbahay. Lahat may pakiusap. Yung iba, pinapamerienda ni ate. Yung iba naman, nililibre. Pinapautang yung mga nangangailangan. Aba, hindi po siya marunong tumanggi. Oo lang ng oo at sige lang ng sige. Lagi na lang siyang nagbibigay kahit wala nang natitira sa kanya. Dahil po sa ugali niyang ito, wala po siyang masyadong naiipon. Kamakailan lang po may nanghiram ng cellphone niya sa bus. Aba kahit hindi niya kilala at noon lang niya nakita, pinahiram niya ng walang pag-aalinlangan. Pag balik sa kanya ng cellphone, ubos ang laman ng bank accounts. Pinaghirapan niya yon. Ilang buwan ng pagtitipid sa sarili at pag-overtime. Pero imbis na magalit, nanahimik lang siya. Parang siya pa yung nahihiyang magreklamo. Hindi ko po maintindihan kung bakit mas natatakot siyang makasakit ng damdamin ng iba kesa masaktan ang sarili niya. Ayaw niyang may magalit sa kanya o may magsabing nagbago na siya. Kaso habang iniingatan niya ang damdamin ng lahat, inaabuso naman siya ng mga tao sa paligid niya. Bilang kapatid, nasasaktan po ako. Nakita ko po kasi kung paano siya unti-unting nauubos. Hindi lang pera ang nawawala, pati respeto ng mga taong nasanay na laging may nakukuha sa kanya. Ayoko naman pong maging masama siya. Gusto ko lang magkaroon ng hangganan yung kabaitan niya. Yun bang matuto siyang magsabi nang hindi siya nakokonsensya? Gusto kong maintindihan niya na hindi karamutan o hindi madamot ang pagmamahal sa sarili. Tambalang kumikinang papaano ko po ba kakausapin ang ate ko nang hindi niya nararamdaman na inaatake ko siya? Paano ko po ba ipapaintindi na ang tunay na kaibigan ay hindi nasusukat sa dami ng libre? Paano ko po mapoprotektahan ang puso niyang napakabuti? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Marie. Marie, alam ko na kung sinong tatawagin kong Nicole Yala. Sino? Nicole Yala, ang people pleaser, lumabas ka! Huwag ka magulo. Nahihiya siyang lumabas. Alam mo kung ba't ayaw niyo lumabas? Ayaw niyo lumabas kasi ayaw niyo magkaroon na ng mga club na mga people pleaser. Kasi mukhang meron ng chairman at meron ng vice chairman. Nahihiya siya mag-step forward kasi dahil sa sobrang people pleaser niya, ilang beses na siya na-scam.
Pero, feeling ko between me and yung ate ni Marie, yung ate ni Marie, okay, between me and the ate ni Marie, si ate ni Marie ang chairman. Ayan. Vice lang ako. Wala pa naman akong pinagpahiraman ng cellphone sa taong hindi ko kilala. Wala pa naman. Alam mo kung bakit? Kasi may ibang Nicole Yalay nagpipigil sa'yo. Yun yung pag maraming tumatakbo sa utak. Alam mo, actually, sa totoo lang, alam mo, kapag ka nagtatawag ka ng iba't ibang mga Nicole Yala sa aking utak, isa itong pagpapatunay na totoo nga, no, masasabi ko na people pleaser din talaga ako Pero there are times na hindi. Sasabihin ko talaga kung anong gusto ko sabihin, masaktan ka na. Masaktan ka na kung masaktan. Hindi naman all the time. Parang there are times sa 'di ba? Yun nga tumitira ako 20 years ago ng senador ng walang kilay ako. Walang kilay, walang makeup, walang ayos, walang pera, 'di ba? Kasi nga meron ding karakter si Nicole Yala na pagkakailangan sasabihin. Hindi pwedeng tanggapin ko na lang 'to. 'Di ba? At minsan, Jegs, aminin na natin, meron ka rin namang ganyang personality na hindi pwedeng hindi magsasalita Pag feeling ko may mali, pag sobrang abuso na. Oo. Kumbaga, bilang people pleaser, dapat meron ka rin ding meron kang gauge na eto mukhang hindi na dapat. Parang abuso na to. Correct, 'di ba? Kailangan na mag-step up. Alam mo, Marie, ito lang ang katotohanan diyan. Feeling ko hindi talaga natin totally mababago ng bonggisyos ang isang tao Yung parang kahit anong sabihin natin, it will take a real lesson on her part. So hopefully itong katulad nito na nagpahiram siya ng cellphone sa bus sa hindi niya kakilala, tapos nalimas yung mga laman ng kanyang bank account. Hopefully ito yung mga tipo ng lessons na next time hindi na talaga ako basta-basta magtitiwala. Kasi ikaw, Marie, ang pwede mo lang gawin, sa totoo lang na paulit-ulit, ay mag-remind. Wala ka namang ibang pwedeng gawin Hindi mo naman siya, ate mo yan, mas matanda yan sa'yo. Correct. Alam mo, eventually, siya dapat yung medyo mas may wisdom, medyo mas may kaalaman. So hindi ka lang titigil sa pagbibigay ng yung pagbibigay ng advice, and because you love her, patuloy lang yung pagbibigay ng advice. Pero ultimately, yung kagustuhan na wag na magpa-scam, wag magpauto, at maging mas matanglawin, manggagaling talaga kay ate. Etong mga people pleaser, hindi mo to mababago. Ito sila yung mga people person talaga to sila. Oo, ganyan talaga sila. Gusto nila they want people to like them. Pero para hindi mo rin din isipin na parang tanga sila, uto-uto sila. May mga pinanggagalingan din kung bakit ganun sila. Unang-una, isa sa mga posible diyan yung lumaki sila sa environment na kung saan conditional yung love na nakikita nila. Kasalanan pala ng pamilya mo. Conditional yung love, hindi unconditional. So ano ibig sabihin? Natatakot sila sa rejection na kinakailangan para makita mo yung affection, may gagawin ka isang bagay. Ayan, mga ganon. May kondisyon. Parang, kunyari, sa loob ng bahay, yun yung naging kultura o nakasanayan na, magkakaroon lang kayo ng ganito kapag ganito. Or pupunta lang tayo sa ganito kapag ganito. Laging may kondisyon. Or it could be a past trauma or criticism. Pwede yung buhay niya dati, minamaliit, maraming kakulangan, sugat ng kabataan. Correct, kaya nung medyo umangat na ng konti, umayos na yung buhay, kumbaga ang ginagawa niya, piniplease mo na yung tao para ayaw mo na kasi balikan yung ganong sitwasyon. Correct. O di naman kaya, maaaring sadyang yan lang yung gusto niya. Harmonious lang yung relationship niya sa lahat. 'Di ba? Merong ganun na hindi mo siya masisisi kahit pa maubos yung pera niya, kahit wala nang matira para sa sarili niya, kasi mas priority niya yung meron siyang maayos na relationship with other people. Kasi aminin na natin, Jegs, na bumabait tayo sa isang taong may binibigay sa atin. Aminin na natin yun. Huwag tayong plastic. Ako, mabait ako kapag meron bibigayan sa akin. Mabait ako sa kanya. Iba yung affection ko para sa kanya. At pag humingi siya sa akin ng pabor, madali lang. Kasi ang bait niya sa akin or may binibigay siya sa akin. Ayan, speaking ng nagbigay sa atin ng tinapay. Di ba? Di ba? Katulad niya, anong bigay sa atin? Gardenia. Madali lang para sabihin sa atin na nakatatlo kong stress ako today nakatatlo kong slice ng California raisin bread na apakasarap. 'Di ba?
Ganun yun eh. Ako, I would think na ganun eh, na baka ganun ng tao lang talaga yung ate mo, na she just wants na hindi naiinis sa kanya yung mga tao, harmonious lang yung relationship. At siguro, na ano niya na-encounter niya na sa kanyang buhay, na ganun ang tao, na kailangan meron kang ibigay. Feeling ko lang, Jegs, konti lang, limitado lang yung race o yung mga tao na nagbibigay ng walang kondisyon. Feeling ko lang. Kasi yung laging may pinanggagalingan to kung bakit ganito tayo mag-isip. Laging kumbaga sa psychology, may hugot siya eh. So, Pansarili ang hugot. Ito yung mga tao na unang-una takot sa rejection. Ayaw nilang maramdaman yung ganun. Kasi Kaya, ang hirap naman talaga ng rejection. So gagawin na lang at gagawin yun. may mga possible na rason. Kaya para Correct. hindi natin isipin na ay ito, uto-uto, tanga-tanga. May pinanggagalingan. Oo, Yan. meron meron dahilan. Tapos yung sinabi mo pa na kahit na nakuha sa kanya yung kanyang bank account, 'di ba? Hindi siya nagalit, na nahimik na lang. Kasi tingnan mo, sa totoo, madami tayong biniblame ng mga victims, for example, of violence or sexual harassment, na pagka makakita ka ng ganyan na kunyari video na nagtrending tungkol sa babaeng hinipuan, tas yung babae walang ginawa, makikita mo sa comment section, biniblame yung babae. Tama. Victim blaming. Oo, biniblame yung babae. Pero sa totoo lang, pag nandun ka kasi sa sitwasyon, 'di ba? Yun nga yung sinasabi nating tatlo. Nag-freeze. Freeze. Oo. Fight or flight, 'di ba? Oo. Nagkakaroon tayo ng iba't iba, depende sa natin, sa kinalakihan, kulturang where we grew up with, Yes, mga taong nakasama, ugali, sweldo, depende lahat 'yan kung paano tayo magre-react sa sitwasyon na 'yon. So hindi mo pwedeng sabihin tanga-tanga naman, uto-uto, nilimas na nga yung buong bank account, hindi pa nagsalita, na nahimik na lang. Hindi, may mga tao talaga nag-freeze. Correct, oo. Alam mo nung nangyari sa akin dati, Jegs, na inagawan ako ng cellphone. Nahawak ko gabi yun hawak ko, nakasandal ako sa isang sasakyan sa may labas ng bahay namin dati sa Mandaluyong. Feeling ko kaya numipis yung buhok ko kasi sinabunutan niya ako eh. Sinabunutan niya ako para makuha yung cellphone. Ang hindi ko makakalimutan nun, hindi ko siya nahabol kasi parang hindi yun yung naging reaction ko eh. Una, nag-try akong sumigaw, hindi ako nakasigaw agad. Hindi. Parang walang lumabas. Pero nung sumunod na parang nag-try ako ulit, ang una ko sinabi, Mama! Doon ko lang din na-realize na minsan talaga pag times of emergency, ang una mong tatawagin nanay mo. Yun, sabi ko, Mama! Sobrang lakas nung sigaw ko. Tapos, yun na yun. Ibig sabihin, my point is, ba't ko kwento? Kasi nga, iba tayo na reaksyon. May mga ibang magsasabi, tanga mo naman, hinabol mo. Ano? Lampa nga ako, abulin ko. Hindi lang yun. Hindi mo na maiisip yung lampa ka eh. Hindi mo na maiisip eh. Ang maiisip mo lang nun is, wala ko naisip. Basta nag-freeze lang talaga ako nun. Gaya nga sinasabi ni Nicole, iba-iba. Dahil dinukot sa kanya, inagaw sa kanya, cellphone, nag-freeze siya. Pero kung boyfriend yung inagaw at sinabunutan siya, ano mangyayari? I will fly to the radio station. Kung sino ang naka-ere, bibigyan ko siya ng kautusan. Pag hindi mo to magawa, bibigyan kita ng issue sa HR. Sisiraan mo itong ng agaw or magkaka-issue ka sa HR. Kasi our brain reacts depende sa sa sitwasyon. Siguro kasi dahil alam ng brain ko na yung katawan ko hindi capable na maghabol ng magnanakaw ng cellphone. Correct. Pero alam din ng brain ko na capable ako maghabol ng lalaki na nakasakay sa jeep. Tama. Kasi love ko siya. So, ganon. Basta, in other words, just continue to love your ate. Kasi pag mahal mo siya, yung pagbibigay sa kanya ng reminders, hindi ito heavy. Ayan. Hindi ka galit pag nire-remind mo siya. So mukhang nabibitin tayo kasi ang sinabi natin ngayon, para kay Marie lang to. Yan. Ang isa sa mga intensyon niya is yung para naman sa ate niya na people pleaser. Ayan na nga. So, sa podcast ba natin papag-usapan ng malamang, di ba? Sige, pag-usapan natin sa podcast. Abangan nyo po yung podcast po ng Tambalan na nasa Spotify. Malapit na magka-video. Ay, abangan nyo yan. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Podcast. Ayan.
Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Oras po natin mga kabisyo, 2:33. Oras para sa lahat ng mga high blood. Yan. Ay, Anong dahilan ng high blood? Oo naman. Mainit ang ulo. Ang daming trigger. Ay, nako. Ang ano-ano mga trigger. Lechon. Ayan, Yan, no. di ba? Maaaring ang trigger ay pagkain. Correct. Pero maaari din naman talaga na high blood kasi, ewan ko kung napansin mo, medyo mainit na. Sa ngayon, parang Diba? parang siya, Hindi ko alam kung hormones ko lang to, pero parang feeling ko medyo mainit na. Unlike yung mga nakaraang Linggo, diba? weeks na medyo malamig pa nga eh. Yan. Sa labas ng bahay, especially pag gabi. Kasi nga, Jigs, next week March na. Pa-summer na. Oo nga. At speaking of March na, sa March, pasisimulan natin ang pasabog. Ay, nako, alam niyo po ba na meron po kaming tinatawag na Hatid Saya Concert? Tama! Sa darating na March 7, antabayanan tayo ng mga kabisyo natin, Ayan. mga tambalanista natin dyan sa City of Manila! And kicking it off para sa Women's Month. Yes! Diba? Kaya napakaganda nga pasabog ang ating Hatid Saya Concert Series at pasabog din dahil Women's Month. Ayan. So abangan nyo po yan sa mga taga Manila. I-announce namin soon yung mga karagdagang detalye. Correct. Next week yan, Oo. magbibigay na kami ng karagdagang detalye. Magkita-kits tayo kasi it's been a while. Correct. Simula Oo. na nagkaroon tayo ng ganitong klaseng concert. Oh, Nicole Ayala, isang beses na ba yung pa-concert nyo? Hello! Excuse me? Anong akala mo sa amin, poor? Yung isang Nicole Ayala na nag-step forward, yung bida-bida eh. Excuse me, what do you think of us, poor? Hindi, no? Oh. Ito lang naman ang radio station na dahil sa ACS at sa Pride Detergent, namimigay lagi ng libreng boundary. Tama. Ito din ang radio station na magbibigay ng kasiyahan na Oh. hindi sa isa, kundi for this year, 10. Wow! Diba? At saka hindi lang ito yung sa 7 natin na activity, hindi lang to yung concert lang. Ay, nako. Buong araw to kasi sa May umaga. ganap. Oh. Yan, May Zumba. May Zumba tayo. Diba? Yung May- ikaw na mismo yung mapapagod sa dami Correct. ng ganap namin. Ganon. Kaya antabayanan nyo po yung aming Ayan. mga upcoming events. Ayan. And by the way, nakapost na rin po sa YouTube ng Love Radio Manila Yes. ang lyric video ng Oo. kantang Kasama Mo. Ayan, kung gusto niyo pong masabayan, Yun. makabisado niyo yung lyrics, pwede niyo na po i-check yan. sa Apakagaling YouTube. no ang husay-husay ng Oo. aming singer-songwriter na si Titan Jello. Tama. Siya po yung gumawa ng ating station jingle. Correct. O siya, Shout out ko lang pala yung mga taga Century Chemicals Hello na there! makakasama natin sa event natin na sa March mamigay 7. ng libreng alcohol Ayun, doon. yun yung sa gusto natin. Ayan. Shoutout din natin ang Green GSM. Ay, oo Lalong-lalo naman. na yung mga lady drivers. Correct, Kasi oo. sila din yung makakasama natin dahil Women's Month na. Tama. Diba? So Ayan. kami po ay exit na. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Maratoni, susunod. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!